sakit ko po ay butsipon, high blood, at pananakit sa may bandang ibaba ng aking puson. Ito po ay tumagal ng halos 3 linggo. Hindi ako nakapasok dahil karamihan sa katrabaho ko ay iniisip na meron akong TB. Ang pag-ubo ko ay parang walang patid, na halos hirap na hirap ako, namimilipit na ako sa pag-ubo. Nasasabayan din ng high blood kasi nga po dahil hirap at pananakit din ng katawan. Kaya masyado pong naapektuhan yung pagtatrabaho ko. Hindi na ako pumapasok, paalam ako. Yung pamilya ko halos iwasan ko dahil baka makahawa pa. Yung ginawa ko, gamit ko, hindi ko pinagagamit sa kanila. Halos umiwas ako sa kanila. Nalaman ko po yung King's Herbal sa pamamagitan ng anak ko. Nung nag-try po ako isang araw, nakita ko agad yung epekto. Pumupa yung ubo ko, lumuwag yung paghinga ko, maging yung hypertension ko, nag-normal bumaba. Yung nararamdaman ko sakit sa puson, nawala. So, continuous ko yung pag-inom. Ang naging epekto pang napansin ko, pati pagtulog ko, gumanda.